Hi guys! So, papunta tayong Bicol. Titignan natin kung kaya ba ng Yamaha Patio ang Bicol. Pero gateway lang tayo, Bicolandia, Camarines Norte. Ayan. Andito kami sa Y&A exit, kainan. Saan na ba to? Pililya. Ayan. Ayun si Papa. Kasama natin si Papa. Idol Speed. At saka si Tito. Ayan. So, ito yung gagawin natin dahil graduate na tayo. Eh, magagala muna tayo. Dito kami nag-stop over kasi ang ganda ng view. Ito pala yung setup ng ating motor. Ayan, nilagyan natin siya ng saddle bag from ODM, Overdose Moto Product. And meron din tayong box, top box. Pahiram to ni Migoyski. Ayan, may bracket na rin yan. Wala kasi tayo niyan. Bali, tinanggal lang to. Para, tinanggal lang yung bracket niya. Tapos kinabit niya to. Ayan, bali punong-puno din yan. Meron din tayo sa loob. Mga S-Oil 7 Philippines. Ibibigay natin doon sa mga naghahabal doon. Grabe yung habal doon guys. Waluhan. Tay, alam mo ba yung habal doon? Waluhan. Apat-apat. Bibigyan natin ng S-Oil yun. Pang change oil. Ayan. Meron din pala ako dito guys na kulay pink po. Ay, ang cute naman nun. Ang cute, pink na pink. Ayan, meron din tayong Hero Session. Ayan, na nakakabit sa ating motor. Titignan natin kung maganda ba yung view niyan mamaya. Yan, titignan natin kung kaya ba ng ating motor ang gateway ng Bicolandia. Dumating na ang aming food. Dumating na ang aming food. Ayan, bulalo at saka gotong Batangas. Ayan, sarap. May sili. Dito, masarap ba? Gotong pililya to. Gotong Pililya. Kasi nandito nga kami naman sa Pililya. Oo naman. Sarap ba? Sarap. Sarap. Lalo na pag gutom, no? Pag gutom lahat masarap. Ayan, tikman mo nga daw pa ang ating... Tignan nyo naman ang laman. Wow! Sabaw! At magkano lang? 180 pesos. Good for 1 to 2 person. And meron naman silang good for 3 to person. 380? Pwede na. Panalo na. Panalo na. Kaunta. Nakakatatlong subo pa lang ako. Si Tito nagre-request na agad ng rice. Grabe. Ang sarap ng gotong Batangas sila. Ay, gotong Pililya pala. Stop over muna kami dito guys sa Pagsanhan. Ayan, bubuko muna kami. Bubuko muna kami dahil nakakauhaw ang biyahe. Ang init. Time check. Ano oras na tayo? 2:07. Time check 2:07. Nandito kami sa Pagsanhan. Kami ng 6:34. 6:34 ang time na nandun na kami sa Santa Elena. And 2:34 pa lang, so may 4 hours pa kaming halos bubunuin. Pero magbubuko muna kami dito. Dahil ang init, nakaka-dehydrate. Palibre mo ako pa? Hello po, libre mo ako ba? Sarap, buko. Pag gusto ko maganyan papa pag ano, doon. Magaganyan. Oo pa. Sarap nun. Love you naman pa. Tamis. Sarap. Init. Dito guys, 25 pesos lang. Pa 25, ano pa? Doon, magkano? 35, 40. Bakit sa Manila mo? Bigat. Wow. Wow, bigat. Wow, bigat pala. Para sa mga walang ka-vlog. Stop over muna tayo. So, madami pang sabaw. Alam mo muna, kain kami.
ganito rin ba kayo guys? Itong ginagawa nyo, kutsara. Ayan. Pag nag-stop over kayo dito sa Pagsanhan, may mabibilan kayo dito ano, buko, 25 pesos lang. Abay dyan sa Maynila, 40 pesos. Mahal-mahal ay. Ayan, yun lang sa ano pa yun. Sa bote. Ano? Yung sa bote, di ba yung binitindang buko na sa bote? Masyado naman pinasasal yun sa inyo, tay. Hindi, sa mga mall, market, gano'n. Ayan. Iba yung mga nakabote. Hanggang 5 eh, no? Let's go! Bye-bye! Bye po! Ano oras na tayo? It's ano na? No. 2? Kala ko nila 2:40. Mali-mali itong ano natin. Galas skills pa na. 2:30. Ha? Maaga pa. Maaga pa. 30. Darating na, nagalas 30. Talaga? Tapos pala, Ay tayo ito, torta. Ayaw mo? Hindi. Gusto ko mag-chicken pala. Isang chicken po akin. So guys, nag-stop over kami dito sa Malikboy, Bulacan. Ay, Bulacan. Malikboy, Pagbilao. Ayan, kumain muna kami. Time check. Anong oras na ba? Wait lang po. Pili po ako ng far. Ito na lang ako. Okay. Sili. May sili po. Ayun. ano tayo, dito ka na? Time check, 5:07. So, sabi sa map, 8 kami makakarating doon sa Santa Elena. Pero dahil nga sa mga stopover namin, 8. ayun. Hindi sa takbo 8 a.m. 8 a.m. Gabi. So, kain guys. Okay lang sa akin yung sa Nagkuha ka Grace. na kanin. Okay lang sa akin yung 5:45 na guys. Ayan, take off na kami from here sa Malikboy, Quezon, Pagbilao. And binilagyan lang natin ng reflective lights itong ating mga sasakyan dahil nga magagabi na, alam nyo naman sa bandang Bicol, pa-Bicol bibihira na lang yung ano, yung street light, kaya mas safe siya. Ayan, bye-bye! 8 p.m. ang time dun sa map namin, pero syempre, nag-stop over kami, nadadagdagan yun. Bye-bye! So guys, time check, it's 8 p.m. in the PM na nga in the evening pa. Ayan, andito kami sa may Gumaka, McDonald's. Ayan, dahil si Tatay Speed ay McDo kanina pa. Grabe, sobrang daming lubak. Talagang inabot kami ng ulan, kaya medyo laylo yung ano namin. Yung biyahe namin. Tapos, ayun, hindi pa rin ako nagpapagas. So, matipid talaga sobra si Yamaha Patio. Ayan. So, mga ilang oras, 2 hours na lang, nandun na yata kami sa Santa Elena, Gisikan. Kaya, yun. Medyo, papahinga lang kami ng konti. Tapos, manlilibre daw si tatay dito eh. Kakain tayo ng burger, fries, tsaka drinks. Sarap. Ayun, medyo, medyo pagod na rin, ngalay na rin ang puwet. So, ayan yung lagay ng ating motor. Ayan, pinlastic natin yung bag kasi nga medyo umulan. Hindi medyo pala, sobrang lakas ng ulan. Tapos naligaw pa kami, napunta pa kami doon sa sa papuntang Gumaka na iba ang daan. Kala namin na Timonan na yun. Two-way kasi. Ayan, yan yung motor Tatay Speed. Ito tigila Papa. Nagsando na lang si Papa kasi nga nababasa kami ng ulan. Tayong helmet pa. Yeah, ariko. Sabi, ulan lakas yung kamay ko. Ang sakit. Time check guys, 9:07. Take off na kami. Galing dito sa McDonald's, Gumaka.
And 10:47 yata ang estimated time arrival namin sa Santa Elena. 10:48. 10:48. Tumawad pa ng isa. Ayun lang. Mabutit din na maulan. Sana magtuloy-tuloy. Dalang hirap talaga pag maulan. Ako po. Ito na yung laway. Ayan. 11:03. Ayan. Nakarating na kami dito sa gateway ng Bicolandia. Camarines Norte. Dito ako pinanganak, guys. Bali, inabot kami na ganitong oras dahil nga sa sobrang lakas ng ulan. And ditado pala ako sa sitwasyon ko dito. Oo. Ayun o. Muntik na. 11:04. Nandito na kami sa gateway ng Bicolandia. Dito sa Camarines Norte. Ayan. Ayan yung arco. At tibay ni Azur. Bali, 2 beses ko pa rin siya pinapagasan. Pero ang nagagas ko pa lang siguro 300. Kasi, hindi pa siya nababawasan. Kumbaga, pasigurado lang. Tapos, ayun, nabot kami ng ganitong oras. Umalis kami sa bahay mga 11 eh. Mga 10:45 ganon. Kasi nga, sobrang lakas ng ulan. Tumigil-tigil kami. Sobrang dami naming stopover. Bali, hindi naman talaga kami nagmamadali. Kaya, okay lang. At syempre, meron ditong dikita ng sticker, guys. Yung papa ko, hindi magpapahuli. Ayan. Si Tatay Speed, wala siyang sticker. Kaya, Baka idikit ko ayun. na to sa cellphone ko. Meron ako sa cellphone. Ayan. Meron din dito, guys, mga ID pictures. Oo, may ID picture pa. So, yan. Pa, sana pa? Patagal naman yan. Yung sticker mo napakahirap tanggalin. Hirap tanggalin? Kailan ba ito tatanggalin? Ha? Kailan ba ito madaling tanggalin? Hindi okay nga yan eh. Die cut. Tawag yan. Pero umapit tayo mga sikat eh. Ayan oh, ididikit pa lang. Yehey! Wala sila Roxanne, sila Jet Li, wala. Yan. Pag nakita niyo to, guys, dito, picturean niyo lang, may libre kayong kutsinta sa akin. Papadeliver na lang. Ayan, so ang hassle lang sa ganitong oras bumiyahe is madami ka mga kasabayang malalaking sasakyan. Kasi nga, may truck ban na tinatawag. So, ganitong time, yung dispatching time. Kaya, yun, ang mga kasabayan mo talaga is malalaking truck. So, ingat-ingat lang. And, ayun, sobrang daming lubak. Kaya, ayun, ine-enjoy na lang namin. Oh, kahit truck nalulubak eh. Lumalagabog. Yun guys, so take off na rin kami. Hindi na rin kami magtatagal. Nag-picture-picture lang kami dito. Yan, alay sa Diyos, Camarines Norte, alay sa bayan. Gateway to Bicolandia.